Apple Store, YouTube ug Twitter. Alang sa mas kipakusgan nga mga balita, komentaryo, kasayuran ug kalingawan. DXDX Size 93, ang mas kipakusgan nga inyong Radyo Ronda. This station is now the ultimate power in the universe. Short that before the end of August, nasa 2 million cases na po tayo. And rightly so, 24 na lamang po, 24,000 na lang ang kulang at magiging 2 million na yan. 148,594 active infectious diseases. Can you imagine that? Ito po ang sinusuong po natin problema sa mga panahon na ito. Okay? Grabe na ito. Kanya ang ating Vice President ho, muling nanawagan ho sa Department of Health. Ang sabi po ng ating Vice President, layo naman ho yung First Lady sa ating Vice President. Ang sabi po ng ating Vice President, hindi kasi tayo nagtetesting eh. Nagtetesting po tayo pero konti-konti. Ang gusto ng Vice President, damihan natin para malaman po ang pinagmumulan itong tinatawag na virus Delta variant. Nagtataka rin tayo, mga kabahagi, kung bakit hindi po nagagawa ng Department of Health ang massive testing, which is very, very important, very necessary. Tracing, testing, isolation, and so on and so forth. While tayo naman po mga mamamayan, nakatutok po tayo sa tinatawag po nating health protocols. Wash your hands, wear your face mask, wear your face shield, and practice, anong tawag nun? Social distancing. Hindi naman po siguro mahirap gawin yun. Sa mga tao, ginagawa na po ito. Pero sa gobyerno natin, hindi po nila nagagawa ang kanilang tungkulin. Kanya po, medyo mabigat-bigat itong problema natin. Maganda pa naman sana ito sapagkat sabi po ni Secretary Martin Andanar, ang gusto raw po ng Pangulong Duterte, pagkatapos po ng kanyang term o itong taon na ito, ay may kamada na po nila yung recovery, the economic recovery. Napakagandang plano napakagandang kaisipan na ayusin na po ang ating ekonomiya na pinabagsak ng COVID virus. Ang tanong dito, how can we recover kung wala naman pong testing? Patuloy na pagsirit, pagtaas, pag-search ng COVID virus dito po sa ating bansa. This is not only true in the National Capital Region, it is now present in almost every province of the Philippines. Nakakatakot po ito sapagkat kung hindi po natin maabatan po ito, tayong lahat maghihirap. Everybody will feel the brunt. Mararamdaman po natin ang sipa ng COVID na ito. Maybe not with our government officials na patuloy na kumikita kahit may pandemic. Ito naman ang hindi natin maintindihan. Paano ba kumikita ang mga government officials natin kahit may pandemic? Mabuti nga po yung mga plantita Kitang-kita ninyo, may mga planso nila na pinagbibili ng mahigit 100,000. We appreciate their efforts here. Nakikita natin ang pagsisikap po ng mga ito. Pero hindi natin nakikita ang talagang pagsisikap ng mga government officials involved in corruption.
ito po ay iniimbestigahan na po ng Senado. Pakitcheck po na nga yung ating pasok na siya para ang guest po natin for today ay walang iba po kung hindi ang executive vice chairman ng Partido PDP Laban. Ito po'y former governor ng Eastern Samar at dating secretary po ng Senado ng Pilipinas, former Governor Lutgardo Barbo. Ayan. He is aligned with the Pacquiao wing principally because Coco Pimentel is there. Matagal na pong kasama po na mga Pimentel itong si Governor Lutgardo Barbo. And siya po ay matagal na rin. Original po itong PDP Laban. Kanya siya po ang makakausap po natin dahil malapit na ho ang Oktubre. Isang araw na lamang ho mga kababayan. October na ho. At kapag pumasok ang buwan ng Oktubre, ito na po yung panahon na yung mga kandidato ay magpa-file na po sila ng kanilang candidacy. A certificate of candidacy will be given them after that. Ayan. Sino-sino kaya ang mga magpa-file for the presidency or the vice presidency? Ngayon pa lamang ho, nag-aaway na ho ang Pangulong Duterte at ang Senado. Marami pong kaaway ang ating Pangulo ngayon. Nag-State of the Nation address po siya. At marami pong nakakapanood at talagang, ay nako, they cannot understand now yung galit ho ng ating Pangulo. Ang akin naman ho, napanood ko po yung State of the Nation address po niya. Pinapaliwanag po niya kung paano siya naging kaibigan ni Mr. Yang. Ito ho yung Chinese friend of a Chinese ambassador to the Philippines at sinasabing 20 years na raw pong kaibigan ng Pangulong Duterte. Sa Davao, wala pang ho sila. Negosyante po ito at maraming kaibigan sa China. Yan ang sinasabi ng ating Pangulong Duterte. Wala naman pong kumu-question ho dyan, Mr. President. Ang pine-question ho nila, ano ba ang role ni Mr. Yang dyan po sa Pharmaceutical Corporation? Ano po ba ang role niya dyan? Ano po ba ang kanyang role? What is he doing there? Ano bang ginagawa niya siya po ba ang nagtayo? Siya po ba ang may-ari ng pharmaceutical? It appears that he owns the Parmali ho, mga kababayan. Itong Parmali po, hindi pa po ipinaliliwanag ng ating Pangulo, itong Parmali po, ang nakakupo ng 8.7 billion pesos po. Tandaan ninyo, 8.7 billion pesos na order ho ng gobyerno, the PSBBM, in the name of the DOH. Okay, tandaan ninyo yan, ipinabili ng DOH sa PS Procurement Service ng PBM para sa kanilang face mask. Ayan. So, 8.7 billion pesos ito. Bumili po ang PSDBM sa Pharmaceutical Corporation. Okay? Sino bumili? Ang bumili, PSDBM. Saan binili? Pharmali. Sino may-ari ng Pharmali? Yan. Okay? Yan. Meron pong pangalan na doon na inilagay. Pero na hindi si Mr. Yang, CEO ito. Pero nung i-check po ng Senado, non-existent. Alright, mamaya. Itutuloy ho natin ito mga kabahagi. Nasa linya na po natin ang ating guest for today, si Governor
Edgardo Parbo. But before that, ito muna, paalala, sandali lang. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Business Tips. Business Tips. Ang 4 na rason kung bakit ang isang nagnenegosyo ay kinakailangang magplano. Una, pinapakita ng isang plano ang kikitain ng iyong negosyo sa hinaharap. Pangalawa, pinapakita ng isang plano kung anong parte ng iyong negosyo ang pwedeng pagbutihin. Ikatlo, pinapakita ng isang plano sa mga pag-uutangan, bangko, NGOs, organisasyong pampinansyal at mga individual kung gaano kaganda ang kita ng isang negosyo sa hinaharap. At ika-4, pinapakita ng isang plano kung magkano ang kikitain at gagastusin ng iyong maliit na negosyo. Business Tips. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Isa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito yung virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para bundaga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pininpapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagkong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para kung pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Quincentenary Faith Rewind. The Santo Niño de Cebu is one of the best-known images which arrived in the Philippines in a preliminary Western contact with Ferdinand Magellan in March 1521. It is the oldest Christian image in the Philippines. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright. Balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Kakausap na po natin si former Governor ng Eastern Samar, Governor Edgardo Parbo of the PDP Laban. Malalaman po natin ano po ang status ng partido ngayon. Malapit na ho ang pag-file ng certificates of candidacy. What would happen siguro? Mauuwi po ito sa COMELEC. Nasa linya na po natin si Governor Parbo. Gov, magandang hapon po. Ben Paypon po sa Pulsong Pinoy. Good afternoon. Magandang hapon naman, Ben. Nice to see you around. Oo nga. Pogi pa rin ho, Governor. It's nice to see you really, ha? Talagang alive and kicking. It has been years, ha? It has been so long, ha? Gov, kumusta po ang lagay ng PDP Laban, yung original PDP Laban, yung truthful and genuine na pinamamahalaan po ninyo?
Well, yun ang original. Ang tawag namin diyan ay the truthful, the original, at the genuine. Genuine. Genuine PDP laban. Kaya so far, are we on now? Ano na tayo? Yes, we're good. We are on the air already. We're on the air. Yes. Well, we are showing them that they cannot just hijack us. Yung iba, sabi, karnap. Pati yung mga drivers, kinakarnap. Oo nga naman, halatang-halata. Yeah. Ituloy po nyo, ituloy. Yun naman ang nature ng PDP laban, kahit kunti lang, talagang lumalaban hanggang dumami. Kaya dumami naman, meron naman nagka-interest na we are not letting them do that without a fight. Oo nga po. Sabi nga po ng iba, Governor, pagkabagungan na. Dahil meron silang oo nga, yeah. Yun ang sabi nga po nila, yun ang ating problema, but we're showing them that may problema ng kwana. Oo nga, ito yung problema. Anyway, you can hear me, Gov? Nadidinig. Ayan. Hinahanap po yung kagandahan po ng signal po natin. Mukhang nasa probinsya po si Governor. Kikita naman po ninyo ang kanyang mga let us go to the ayan. Anyway, andyan na po kayo? Okay? Do you hear me clearly? Yes, very, very clearly. Okay. Nandidinig ko po kayo na maliwanag. Okay. Good. Opo. Ituloy nga po ninyo, Governor. What do you expect from here on na gagawin po ng kabila? Kasi malapit na po mag-file. Malapit na po mag-file ang certificates of candidacy. Ano po ang what do you expect from the other side ng PDP laban at this moment? Teka muna, mukhang I think something is wrong with your line or ako ang may problema dito. Minsan humihinto ang kwan mo, humihinto ang boses mo. Ganun. Probably what I can say is that the DICT is anyway, can you hear me now? Ngayon. Okay. Ito yung tanong ko, ha? Hindi. Ito po yung tanong ko. This is my question. Okay? Ito po yung tanong ko. Ano po ang ini-expect niyong gagawin ng kabila, yung Tusi Group, habang naghihintay po tayo ng pagpapile ng certificates of candidacy? Well, meron silang ipinail sa COMELEC. Sila ang nagpunta sa COMELEC. Can you hear me now? Yes, go ahead. Hello? Go ahead. Tuloy-tuloy lamang po ninyo, Governor. Kasi parang humihinto yung ano mo. Anyway, meron silang ipinail sworn information update statement. Gusto nilang palitan ang nasa COMELEC. Yung COMELEC ang nire-recognize ang yung truthful, yung original at saka yung genuine. Tayo yun. Ngayon, meron sila mga ipinadala na mga listahan, especially yung mga officers
gustong palitan yung listahan natin at saka ang sinasabi nila na sila na daw ang recognized, accredited at saka registered, which is the other way around. Kasi yung mga pangalan namin sa COMELEC nandoon as officers. Ngayon, magkakaroon ng hearing. Yung hearing will determine sino ang magiging official between the two. Yung hijacked PDP laban ba or now kung merong kwan, let me know kung medyo Go ahead. Malinaw. Dire-diretso lang po. Good. Ngayon, there will be a hearing. The COMELEC will, of course, determine who should be the dominant political party. In other words, sino ba talaga ang tunay na PDP laban between the two? Any one of the two groups na hindi satisfied with the COMELEC decision can go to the Supreme Court. Okay. And the Supreme Court will finally decide. I hope the Supreme Court will finally decide before the filing of the certificates of candidacy. So, ganun ang mangyayari. Ang magiging basihan ng desisyon ng COMELEC and of course the Supreme Court yung Constitution and bylaws ng PDP laban at saka yung membership. Doon magiging basihan yon kung so far gaano na katagal itong grupo nag-exist. In other words, which of the two groups deserve to be recognized as the accredited at saka yung registered and of course fully officially recognized. So ganyan ang mangyayari sa desisyon. Now, here's the problem. The problem is the COMELEC is composed of 7 commissioners. Almost all of them except one were appointed by the President. Parehas doon sa Supreme Court. Ganon din ang komposisyon doon. Ngayon, ano ba ang possibility na one will win over the other? Well, it all depends on the facts and the law. Plus, of course, the wisdom and the independence of mind of the commissioners and the judges. Ganun ang mangyayari. So, by that time, siguro, hopefully, the COMELEC and the Supreme Court will decide. Medyo... Ngayon, mukhang huminto ka, napahinto ka, nasabi mo lang medyo. I was about to say something, Gov. Mukhang naunahan po kayo ng kabila who si side sa COMELEC, but will that be an advantage to them? Well, naunahan in the sense na sila ang sabi nila, sila ang agrabyado kasi sila na lang daw ang dominant. And the COMELEC will have to decide on that. It's not really an advantage. Their advantage is perhaps if the commissioners will be partial to them, not impartial to all the parties.
will President Duterte be a weighing scale here? To some extent, yes. But meron namang mga okasyon na kahit appointed sila, they become independent-minded. Because tinatarget naman dito yung conscience nila. Correct. Because at the moment, yung tinta, the ink dried doon sa appointment papers nila, they became immediately independent-minded under the law. Under the law. Under the law, yun ang prinsipyo dyan. Ano? Pag ikaw ay napirmahan na ang appointment papers mo, you are not beholden anymore to the appointing authority. You That's are as far as beholden to your conscience. That's as far as the commissioners are concerned, and also the justices of the Supreme Court. Including the Supreme Court. Pero noong nasa law school kami, noong mga estudyante kami sa College of Law, ang sabi ng teacher namin, dalawang klase ang mga lawyers. Merong one who knows the law and the other one who knows the judge. Kahit hindi alam yung batas, basta kilala mo yung huwes. Pero maraming maganda yung mga ebidensya namin. We have evidence to prove that we are really the true PDP laban, the original PDP laban. Kaya magiging bakbakan yan ng mga abogado. Depende rin sa pagrepresenta ng facts and the application of the law. All right. Does that mean hindi pwedeng sabihin na ang desisyon natin ang pabor dito kasi merong silang mga gobernador, meron silang mga senador, meron silang cabinet members, meron silang presidente. It does not follow. It should not follow that way. Anyway, go. Ito, pinag-uusapan po yung bakbakan po sa COMELEC. But the real bakbakan po dito is going to be the presidential election. Correct. Okay? Correct. Nandiyan na po tayo sa yung na certificates of candidacy will be filed this month, coming month, 1 day from now. Isang araw na naman. Okay. Is the PDP Laban Pimentel's wing ready with its president, vice president, and senators already? I think so. Mukhang ready to go sila. Ready to go na po talaga. Ready to fight. Pero, siyempre, may mga negotiations pa yan. May mga alignment or realignment. Merong mga, mga discussions. We will know. But I think, kasi I am told, ang alam ko, na talagang lalaban. Ibani. Let him say that. Pero yung grupo ni Manny at saka ni Pimentel lalaban. Ay, okay. Lalaban daw. Pero wala pa po yung mga pababa, like vice president at saka yung mga senators, wala pa po. Meron nang napupusuan, meron ng mga, kasi maraming nagsasabi, I think that is a common observation, na the best way to defeat the current administration is to have the opposition aligned among themselves and get united. That's right. There was a statement from Manny Pacquiao in Las Vegas pa nung nandun po siya. Sabi niya, I will talk with Lenny Robredo when I arrive in the Philippines. And he is already in town, Go. Is there an appointment already? Is there a schedule
meeting between the two? Not that I know of, pero noong pa, tumatawag daw si Lini sa Las Vegas. Okay. Ay Manny. But kung ano ang na-resolve nila ang issue, hindi ko pa alam. Perhaps it is best for them to talk about it in public. But I am not authorized yet. Wala pa akong authority. Pwede naman yung ibulong sa akin, Governor. Pwede. Ibulong na muna. Not here. Hindi ko pwede. Pero, mukhang, in fact, siguro initially, I can say that whatever happens daw sa COMELEC, tuloy-tuloy. Okay. I think people have to be appraised of this kasi naghahanap talaga po sila ng ititindig po eh. I think the people are already making a choice between the politician's choice, and the people's choice. Yeah, right. Okay. Governor, we can use that eh. Totoo yan, parehas P. Politician's choice. Politician's choice. Versus people's choice. So anyway, we will hear from you again, Gov. Stay safe. Baka meron po kayong gustong sabihin po pa na hindi natin natalakay at least for a short period. Please go ahead. May message po kayo. Well, siguro ang gusto ko lang bitawan na mensahe is that I think the country is in deep trouble. Ang president natin na sinuportahan namin, I was the campaign manager of the president noong 2016 in Samar, sa Eastern Samar. Hanggang ngayon parang nadidinig ko pa yung palakpak ng mga tao pag nagsasalita si President ng sabi niya, give me 3 to 6 months and I will stop corruption and illegal drugs. And I will ride a GHK to the West Philippine Sea to plant the Philippine flag. Pero mukhang yan. Pero sa ngayon, ang dami kanina, naabutan ko yung binabasa mong mga anomalies, yung findings ng COA, nakakapanghina ay mga ginagawa because this is a guy who we thought, ang alam ko may balls talaga siya, may yagba. Nandiyan yung yagba. Pero mukhang nawawala. Kaya tumatanda ho kasi. Tumatanda, lumiliit. Pero medyo, ang masakit dyan, yung tatawagin yung mga sumuporta sa kanya na mga estupido. Mga estupido kayo at saka mga bobo. Bakit nyo ako ibinoto? Hindi naman ako marunong lumangoy at mag-gigitski sa West Philippine Sea. Yun ang problema sa presidente natin. Ngayon, gusto niyang maging vice president dahil siya daw ay mag-audit ng COA. My God, that is against against the Constitution. He is not authorized to do that. The COA is a constitutional body and an independent institution. He cannot dictate on COA. Mukhang galit siya dahil maraming na-flag na mga opisina at ayaw niya yan. Ito yung nakakaano sa kanya. He has been saying na just a whiff of corruption, I will dismiss anyone. Yung whiff of corruption, mukhang Yolanda life na. Masyadong lakas ang hangin ng corruption. Grabe na talaga. Grabe. Kaya sabi ko nga sa mga
kaibigan natin, well, it's all up to us kung gusto natin magpatuloy itong ganitong mga pangyayari na mayroong irregularity, may scandal, mayroong bodol-bodol, may scamming. Na-scam kami, tayo. Na-scam tayo na bodol-bodol. Totoo yan. Na-scam po tayo. Ngayon, it's all up to us. We can just sit down, we can just keep quiet or remain silent, or just sleep on our rights and do nothing. That's our choice. But we always remember that life is a matter of choice. If we think we should change the corrupt, irresponsible, inefficient, dirty system of politics and governance, we have got to do something. So it's people's choice, Gov. It's people's choice now. Versus politicians' choice. Oo nga. Kaya naalala ko tuloy si... Do we still have time? Do we still have time? Yeah. Naalala ko si Nene Pimentel. Ang sabi niya, speak out your mind before it is too late. So, speak out your mind before it's too late. At saka, pati si Ninoy Aquino, naalala ko rin nung sinabi niya, I cannot forgive myself if I did nothing when I could have done something. Beautifully said. Kaya, nasa sa atin yan. Life is a matter of choice. Bahala tayo. Correct. We have to fight. We fight for our own rights and for the future of this country. Gov, do you miss Nene? Very much. Very much. Very much. In fact, pagkatapos ng kanyang libing, para akong, nung umuwi ako, nagtago ako, nagsara ako kasi pumagulhol ako. Opo. Something is wrong with me. Para akong naging kuha nito, naging bata, masyado ako naging emotional. Nagsara ako sa kwarto at pumagulhol ako. Mas ano pa sa hagulhol ni Coco Pimentel, if you saw him doon sa Senado nung nagsasalita siya. Sabi ko, I was telling myself, ano ka ba? Bakit para ka namang OA? Hindi ko mapigil. Anyway. Gov, I thank you very much for this time. Napaka-rich, napaka-yaman, no? Ang napag-usapan natin ngayong gabi, ngayong araw. At I hope that our people, yung mga kababayan natin, lalong-lalo ng mga butante, will make a real, proper choice in the next election and finally give our country a boost para kumanta naman po ang buhay po ng bawat Pilipino. Governor Barbo, sir, thank you very much. And good afternoon. Thank you. Thank you very much. Nice to see you again. Okay, bye-bye, Ben. Bye-bye po. Thank you very much. All right, mga kabahagi po, si Governor Lutgardo Barbo of Eastern Samar, former governor ito at former Senate Secretary din ho. Ayan, the Philippine Senate during the time of Nene Pimentel. Kanya ang tanong ko sa kanya, do you miss him? Alam po ninyo, it's very, very... All right, mga kababayan, sandali lang ho, kabahagi. Ito muna, break. Okay, bye-bye. Radio Pilipino. Quincentenary Faith Rewind. The image of Santo Niño was among the gifts presented to Queen Juana, wife of Raja Humabon, before her baptism. The cross and the image of the Blessed Mother were the other gifts given to her according to Antonio Pigafetta. KBP marks 500 years of Christianity and this station. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit.
Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, we still have 15 minutes to go before 4 o'clock in the afternoon. At meron pa tayong isang kakausapin ho. Ito po ay National President ng Philippine Nurses Association. Nabanggit na po ng DOH na naglabas na po sila ng 237.8 million pesos SRA. Ito yung Special Risk Allowance sa mga healthcare workers. Natanggap na po kaya ito? Natutuan na po kaya ang ating mga health workers? Ano kaya? Hindi na kaya sila magwe-welcome itong September 1? Bukas po. Bukas. Nga pala, today is the birthday of my sister. Si Ophel Paypon in New Jersey at the moment. Okay? And bukas naman yung ating isang kapatid pa, si Jimmy Paypon. Yan naman po sa Republic of the Calayan Islands. Ayan. Okay. Jane Cruz, good afternoon. Good day po, Sir Ben. Mel, buenas tardes, Tata Ben. Watching now. Kasama si Eden Pedralves from Tugigaraw, Cagayan. Good afternoon, classmate. Jomar Maymar. Hello po, Sir Ben. Good afternoon po. DM Go is also watching. DM, magandang hapon. Mel Rodelio Militante, I'm here. Sabi po niya, okay, thank you very much. Toto Aguila, Ruben Wa, Jean Albacete. Hello po, sir. Good afternoon. God bless. Okay? Toto Aguila, alahoy, mabuhay ka, tataben. Ihayag mo ang mga kapalpakan ng Administrasyong Duterte. Ayan. Sandali lamang ho. Ready na po ang ating special guest for today. Si Ginoong Melbert Reyes of the Philippine National Nurses Association. Melbert, magandang hapon. Welcome to the program Pulsong Pinoy. Ako po si Ben Paypon. Good afternoon. Magandang hapon po, Sir Ben. Ay, magandang hapon. Ang sabi ng DOH, Melbert, naglabas na po sila ng 237.8 billion SRA sa mga health workers. Nakatikim ka na ba dito, Melbert? Marami na po sa ating mga nurses ang nakatanggap na yan. Pero meron pa rin pong mga umaasa na makatanggap. Okay. Hindi lang naman po SRA ang hinihinging claims ng ating mga nurses, Melbert. What else? Ano po ba itong mga ibang hinihingi? At kailan ibibigay ng DOH? Kasi po dun sa Bionic to Recover as one act, ano po, 11494, RA 11494, meron po diyang stipulations ng actual duty hazard pay, may special risk allowances, meron pong meal, accommodation, transportation allowance, and compensation and benefits pag nagkasakit. So marami po yung ibinibigay ng batas na yan para sa ating mga health workers. Meron pang meron pang ipinangako ang ating pamahalaan noon na kapag ka ang ating health worker ay tinamaan ng COVID, nabatay, meron siyang 1 milyon. Pagka na-hospital lang, meron po siyang support coming from the PhilHealth. Ito po ba inangyari? How many, first of all, Melbourne,
ilan po ba mga nurses o natin ang nasawi na? Ay, base po sa huling datos ng DOH, mga 29 na pong nurses. Nurses lang po yun, pero may iba pa pong iba pang health workers na pinawian ng buhay dahil sa COVID-19. Meron pong mga nakatanggap na niyang 1 milyon, meron pa rin po na mga ilan na umaasa, kasi meron po yan category. Pag mild to moderate, merong 15,000, tapos pagka moderate, may severe, 100,000. As of now po, ang natatanggap namin mga nagpapalo patungkol din sa mga compensation nila, yung mga mild cases, hindi pa po sila nakakatanggap ng compensation. Yun ang mga yung mga nagkakasakit pa lang. Pero yung mga namatay na, 29 of them, Melbert, has all of them received this 1 million from the government? Ang alam ko po, kasi wala naman tayo natatanggap na balita na nagpapatulong sa na makakuha ng 1 million na yan. Yung mga una po na tinulungan natin, nakatanggap na po sila. Okay. So, it is possible na natanggap na rin na siguro ng ating mga nurses, yung mga sumakabilang buhay na, Opo. Alright. Pero ang labanan dito ngayon, yung mga merong mild cases, severe cases na nasa hospital pa. Opo, yan po. Marami po kong nagpapalo ng mga compensation nila. Alright. Ngayon, natanggap na po ng mga nurses po natin at ibang mga health workers ang kanilang SRA pero meron pang hindi. Okay? At marami pang mga benefits ang dapat pong tanggapin ng mga health workers na ipinangako na po at na-budgetan na ng ating pamahalaan. Mukhang hindi na po masusunod yung 10 araw na ibinigay ng ating Pangulong Rodrigo Duterte. Dumating na po tayo sa katapusan ng buwan ng Agosto. What is the next step that the nurses will be undertaking in the future regarding this, Melbourne? Ay, alam mo po, nakakalungkot yan, kasi sabi ng Presidente, 10 days, within 10 days, may bigay ang mga compensation and benefits. At parang hindi po magiging posible sapagkat sabi ng Department of Health, mga at least 2 months, bigyan sila ng 2 months. So we're still hoping na matanggap po yan ng ating mga health workers. At sana po pagkatapos ng 2 months, medyo maging maayos po yung takbo nitong mga usaping ito, sapagkat naniniwala tayo na pagkatapos po niyang ma-release nila yung pondo na yan, marami pa rin po ang aasa diyan sa compensation and benefits, sapagkat parang kulang kasi yung allocations nila dahil nga po yung interpretation ng batas ay yun lang mga directly catering to and in contact with the COVID-19 patients. So, hindi po lahat talaga mabibigyan ng SRA at ng iba pang allowances. Kaya naman hindi po natin alam kung paano tatanggapin ng ibang mga health workers natin. Naniniwala na lahat naman vulnerable, lahat naman in contact, lalo na pag pumasok sa hospital, na hindi sila makatatanggap ng mga allowances and compensation and benefits na inilaan ng bansa para sa kanila. So meron pong nakatagdang marsya, protest rally ng mga nurses at mga health workers. Itong September 1, is the Philippine Nurses Association participating in this strict affair? We will do our own activity po. We will be having a virtual nationwide protest kasi we cannot encourage our nurses to go out, di ba? Kasi kawawa naman yung mga pasyente natin. We have an ethical obligations and a professional responsibility towards our patients. Pero hindi po din naman kami mananahimik na ipaglaban yung karapatan ng ating mga nurses. Kaya on our own activity po, we will do mga protest din, pero via virtual po siguro. Ayaw na naman natin makadagdag pa sa problema, di ba? Na ito nga, COVID-19 cases Okay. How about nurses resigning from their posts because of this controversies? Melbourne, are there nurses already resigning from their posts already?
nakita nyo naman po yung post ng St. Luke, di ba? From 600 yung ER nila, o 60 rather, naging 40 plus na lang yung ER nila. So definitely po, nurses are really tired, no, and exhausted of parang yung mga unclaimed promises. Lahat naman po kasi ng hinihingi natin ngayon, ano, hindi naman po ito hiningi, no? Pinangako po ito sa ating mga health workers. So, even before the pandemic po, uso po yung resignations and yung mga nurses natin are moving outside the nursing field kasi yun nga po, kukonti, maliit po yung benepisyo na natatanggap, maliit ang sweldo, diba, overload po sila dahil sa kakulangan ng mga manpower. Kaya po, hindi po natin talaga mapigilan yung ganyan na nurses, no, opted to work outside the nursing field or go abroad, no, for better opportunities. All right. Melbert, before we wind up, meron ka bang mensahe sa ating gobyerno at this point in time? Meron na nakatanggap, pero meron pa rin hindi nakakatanggap. What should be done? So, katulad po ng araw-araw at palagi namin sinasabi, ito naman po mga pinag-uusapan natin ay hindi po hiningi ng ating mga health workers. Ito po ay ipinangako niya sa kanila. Kaya nararapat lang po na maibigay sa kanila at alam niyo po yun, yung wag naman sana natin paasahin yung ating mga health workers na yung batas, yung kumbaga, yung pangako at pagpapahalaga sa kanila hindi maisakatuparan. Ano po? So, sana po mabigyan ng aksyon sa lalo madaling panahon itong mga bagay na to. Ang mga frontliners daw, Melbert, ang bagong heroes, bagong bayani ng ating bansa, sabi ng Pangulo Duterte. Do you believe that? Ay, sana nga po ganun din yung trato, no? Madalas nga po talaga na bayani kung ituring ang ating mga health workers, no? Minsan pa nga po yung anghel, di ba? Kasi sa positibong vibes na ibinibigay nila sa ating mga pasyente, no, at pag-asa. Pero ang ating mga healthcare workers, ang ating mga nurses po ay tao din, no? Tao po sila. Hindi na may pangangailangan tulad ng iba, no? Kaya naman sana po ay mabigyan ng karapatang atensyon at pagpapahalaga at malasakit yung ating mga health workers. Okay, beautifully said, Melbert. Thank you very much. Magandang hapon, Melbert. Salamat po. Magandang hapon din. Thank you. Magandang hapon. Until next time, ha? Thank you very much. Be safe. Melbert Reyes, the National President of the Philippine Nurses Association. Nakakaawa po mga nurses natin. Pero sabi nga ni Melbert, bagong bayani nga ho, pero tao pa rin ho mga ito na may mga pangangailangan. That should serve as the message to the Philippine government. Ayusin naman ninyo ang kalagayan ng ating mga frontliners. Toto Aguila, alahoy, alahoy. Mabuhay ka, tatabihan, ihayag mo ang mga kapalpakan ng Administrasyong Duterte. Marami na talaga. Oh? Mel Rodelio Militante, the political party is only for the benefit of the politicians and not for the voters. The voters do not look at what the party is, but who is the candidate they will vote for. Ayan. Tandaan ho ninyo yan, ha? Armando Paddy Badillo watching. DM Go. Good afternoon po, Sir Ben Paypon. Lapit na October. Kaya puro na papuri pinapalabas sa mga ads niyang si Duterte. Puro pakitang tao lang yan. Akala niya makakaloko pa niya mga tao doon sa mga bulag na tanga. Uobra pa siguro yan. Pero dami ng gising. Lalo na ngayong pandemic, lalo niyang pinahihirapan ang mga tao. Pananakot at pananamantala at abuso sa kapangyarihan ang pinatutupad nila. Yan sila magaling. Naku, Diyos ko po. Eser Obrigado, watching. Darlina Malik, good PM po. DM Go. Meeting nila